Mga guys, balik na naman tayo sa aking YouTube channel. Gagawa tayo ngayon ng electric kettle. Ito ay walang power at hindi na rin umiinit. So, yun ang titingnan natin mga guys. I-try natin isaksak. I-on natin siya. Makita nyo mga guys, walang power. So, bago natin umpisahan mga guys, shout out muna sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel at yung mga gustong mag-subscribe, huwag kalimutan i-like at i-click ang notification bell para ma-notify kayo palagi sa mga bago kong video. Ang una nating gagawin, i-dismantle natin siya para ma-check kung ano ang sira doon sa loob. I-check natin itong power cord mga guys. Tingnan natin kung may kuryente na pumapasok dito. Gagamit tayo ng tester mga guys para ma-check kung ilan ang voltahe na lumalabas dito. Nakita nyo mga guys, nasa 222 volts ang power na lumalabas, so walang problema sa cord nya. Ito ang i-check natin mga guys. So kailangan tanggalin natin ito. Ito ang isang nakikita kong sira niya mga guys. Parang nalusaw siya. So kailangan natin buksan ito mga guys. So bago natin buksan, i-check muna natin. Dito tayo sa continuity mga guys para makita natin kung alin dito sa dalawang terminal niya ang may diferensya. I-switch natin. Okay, ito mga guys. Dito tayo sa kabila. Walang continuity mga guys. So ito ang ayusin natin. So kailangan na natin buksan ito para makita kung ano ang
sira doon sa loob. Ito ang ayusin natin mga guys. Nalusaw kasi ito kaya hindi na niya maitulak yung spring sa loob. Ito yung spring na itinutulak niya mga guys, para didikit yung isang terminal pag i-switch. So ito ang ayusin natin mga guys. Ang gagawin natin, i-adjust natin ito. Tatanggalin natin para mai-adjust siya. Yung spring, tatanggalin natin. Hindi na natin ibalik kasi wala nang silbi yan. Ito yung parang contact point niya na didikit dito sa kabila. So ngayon na i-adjust na natin mga guys. I-tester natin. Tingnan natin kung mayroon na siyang continuity. Naka-on na ito mga guys. So okay na mga guys. Ibalik na natin, assemble na natin ito para matesting.
Bago natin i-assemble mga guys, testing muna natin, isaksak para makita kung mayroon na siyang power. I-on na natin. Ayun, may power na mga guys, makita nyo.